Makawa? Ay, di man ako makaka. May ano ka dyan, may bitnailing ng iskaning niyo. Mga nagdagan ng Macau. Di man ako Macau. Eh, nalago na talaga. Nalaguan na yan. I-plastic mo yan ha, kadurong ko na sana. Ano? Natakot si Mare. Merry Christmas, bye-bye! Bye-bye! Merry Christmas, Mare Ligdi! Nag-agad kay Christmas! Mare! Mare Ligdi! Ligdi ka! May tawa ko sa imo! Sabi mo Merry Christmas! Tawa na yan pa eh. Tawa mo nga na, tapos tawa na kay tapos tawa na kay sticker pa eh. Sabi ko sa imo, boy, nag-agad ka kay Merry Christmas, tapos mo yan. Merry Christmas, bye! Ayan, Merry Christmas. Ayan, namara si Buboy sa tuya. Ayan, kaya tinawag ng Christmas na pinara ako. Naghagad kay Merry Christmas. Na Christmas ang tana. Ayan, yung kita nagligay sa Camarines Sur. Ayan, Camarines Sur kita. Ay, Merry Christmas tayo eh. Nato day mag-video. Ano pangaran mo? Konsisyan magtaram kang pangaran, iyon may regalo. Ako, Mark Kevin, si Convencido. Mark ka na? Mark Kevin. Convencido. Convencido. Garidi ako convencido. Convencido ka daw, pre? Ayan. Mark Kevin. Convencido. Di si Mark Kevin sana. Tayo iyo ang anong pangaran mo? Mark Kevin, si Convencido. Ay, dai naman palang padi ako. Ikaw pa duman? Dahil naman nga, paday. Dai naalak na pala ini. Ay, hindi dai man yung nagiinom. Pagbalik ko mo, boy, tawan ta kayo. Madiman muna kami. Yaon duman sa pagkiriba ko. Wala na pala na kuligdi. Irak mga aki, naubusan. Natakot si Mare. Merry Christmas, bye-bye! Bye-bye! Merry Christmas, Mare Ligdi! Nag-agad kay Christmas! Mare! Mare Ligdi! Ligdi ka! May tawa ko sa imo! Sabi mo Merry Christmas! Tawa na yan pa eh. Tawa mo nga na, tapos tawa na kay tapos tawa na kay sticker pa eh. Sabi ko sa imo, boy, nag-agad ka kay Merry Christmas.